So what's up guys, so for today's vlog i-share na ko sa inyo kung sa akong ginagamit ng vlog kapag ako nga vlogger. I-share na ko sa inyo kung ano sa ang useful vlogging equipment. May apat kong nabalaan or 4 equipment kong nabalaan about sa pag-vlog. Lang sa akong channel, please subscribe, comment, like, and hit the notification bell para mas updated ka sa akong mga bagong video. Ayaw yung kalimti na mag-comment para may free shoutout pagkatapos. A few moments later. So karon guys, akong share sa inyo kung saan ang useful vlogging equipment. First na akong share sa inyo kay ang camera guys. Useful kayo siya guys kung may camera hindi mo ka-vlog, or pwede man cellphone or basta na yung camera siya guys kana maklaro. So akong gamit karon kay G1S nga cellphone, 2,500 na siya. Tapos kani siya nga cellphone kay 4 years na sa kuha niya. Paisipan man ako nga mag-vlog, gusto mo din ako nga mag-vlog. So try na ako, klaro man siya, klaro ang camera. Muna siya gamit na ako karon, G1S na camera. So muna siya guys, first na siya nga gamit sa pag-vlog sa inyo. Pag ulang ka nga wag-vlog, muna siya gamit ang cellphone sa di siya HD lang taon, basta hindot lang siya lang klaro ang camera. So ano siya cellphone. So ang ikaduha ay ang ring light. Nga siya tulo ka type sa siga guys. So ano sa hayag na rin siya. So kani nga ring light gipalit na ako ni siya sa halaga nga 125 pesos. Online siya guys. Order ko ano. So ring light. Tapos ang katulo kay ang mic o headset. Ginagamit na ako ni siya guys kay for example vlog gana ka to. Tapos medyo layo sa mga ng cellphone, ginagamit na ako ni siya, pinapadula ko sa baba. Tapos mo ito yung batang mic para mas maklaro akong tingaw. So mic or headset lang siya guys. Headset. So ang ikaupat, tigid ni mawala ang akong gamit karon, ipatungan ako sa akong cellphone. So ang Gorilla Pad, wait lang guys. So ang Gorilla Pad man ni siya guys. Gorilla Pad. So ang Gorilla Pad man siya. Ngayon ganun siya gamit guys, pwede naman siya iana guys. Kapag video ka, kaya na ipit niyo yung cellphone dari. So dagan niya siya gamit guys, pwede naman siya ipatindog, sana tindog, pwede po naman siya ipakabit sa, for example kahoy, pwede po naman siya ipakabit na vlog ka na. Basta dagan ginagamit nga Gorilla Pad. Ipalit na ako na siya sa Gaisano sa Pulumulok o 370 pesos, 370. So muna yung pang-upat niya gamit guys. So balik ko na ako. Ako na ang first nga gamit sa pag-vlog nga bago lang kang vlogger guys, kaya cellphone. Kaya gamit na ako karon, kaya mobile lang na akong gamit karon ng cellphone, G1S. So kaduha ay ang ring light. Katulo headset or ang mic, useful kanyang mic ano guys. Tapos ang ikaupat kaya ang Gorilla Pad. Tapos
So maro to siya guys. Ay kalimti nga. Ay ayaw ko niyo kalimti i-subscribe. O ayaw po kalimot mag-comment kung nakagustong i-comment. Guys, kung gusto niyo mag-comment, abos. Butangin lang ninyo ang hashtag bisaya vlog. Kay may libre na shoutout ko sa sunod na akong vlog. So abangan lang ninyo guys. So mora to, ayaw galimti pag-subscribe para makasama sa update ako sa akong mga bagong na video. So bye bye. Tada.